man mabugaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alam mo ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita ng kala inspirasyon Aksyon radyo makulog man sa gihapon padayon Aksyon radyo makulog sa luto sa imo padayon Aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon radyo pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan babakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karungtag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita magdala inspirasyon Aksyon radyo makulog man sa gihapon padayon Aksyon radyo makulog sa luto sa imo padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. ikaulog kanay sa anong at kahintangan responsable nga pagbalita pagkayon nga ipalapnan malasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalanggan saludo sa imo padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo padayon Aksyon radyo bakulod saludo sa imo padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon radyo padayon Aksyon radyo padayon Aksyon radyo Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. This time check is brought to you by Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 23 na bulan sang Marso tuig 2021. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat. Hiliwat naman kami magaduloong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral Gabayan sa probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Aksyon Reports first portion. Aksyon Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal anay Agriculture Secretary Piñol nagbisita sa Bacolod. Plano pagpapili senador sa tuig 2022 ginpanginwala. Bacolod EOC natukiban ang pag-usar sang isa ka returning resident sang Peke nga RT-PCR resort. Sospetsado kag biktima sa pagpanglabo pareho ginabulong sa hospital sa Banwa sang Tubuso. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Ginpakamalaot na Health Secretary kag Iloilo nga representante Janet Garin ang draft order nga nagadumili sa pila ka kompanya nga magbakal sa ila kaugalingon nga bakuna para sa ila empleyado. Suno kay Garin, hindi ini dapat bangod ikaayong lawas ang ginahambalan. Dugang pa ni Garin, isa kadako nga sala nga magdugang pa sang problema ilabi na ang pungsod padayon ginapakigbatuan ang pagtapna sang virus subong man. Gin-question sini kung sino ang sa likod sang draft order nga nagamanipular sa Health Department, partikular na kay DOH Secretary Francisco Duque III. Ano ang nasulat sa among draft order? I-review sang Department of Health kag sang National Task Force Against COVID-19 ang pagabay sang tanan nga pribado nga kompanya nga magabakal sang bakuna. Agod masiguro nga ang mga private entities nga mangin parte sang kasugdanan hindi konektado sa industriya sang sigarilyo. Produkto nga sakop sang Executive Order 51 Series of 1986 o kon National Code of Marketing o Breast Milk Substitutes, Breast Milk Supplement, kag iban pa nga mga produkto ang ining mga produkto nga konflikto sa public health. Puwerte no, muning issue natong kahapon. Ining mga personalidad kag empleyado sining mga kompanya, wala niya labot kung daw hindi konforme ang gobyerno sa ila. Kay gusto sa gobyerno, family planning. Tiyamak mo yung sa industriya sang sigarilyo, ang kapangabuhi, dalinibo man. Hindi may pagtugutan nga mabakal ang kompanya sang bakuna para sa ilang mga empleyado. Daw hindi among. Pero, porting dipinsa ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ginatugutan kuno ang tanan nga pribado nga kompanya pareho sa nagabaliya sang sigarilyo, infant milk formula, suda kag ilimnon sa pagbakal sang bakuna batok sa COVID-19 para sa ilang mga empleyado apang kinanglan magaagi sa tripartite deal sang gobyerno nasyonal kag manufacturer sang bakuna. Ginhimo ni Roque ang pahayag matapos madamo sang mamalida ang nagpabutyag sang kabalaka sa plano sa Department of Health kag National Task Force Against COVID-19 agud punggan ang nasambit nga mga kompanya nga ang produkto ginakabig konflikto sa ikaayong lawas sang publiko.
Una ginpahayag ni House Ways and Means Panel Chairperson Dewey Salcida, mahimo nga makaapekto sa vaccination program ang nasambit nga tikang sa mga natungdan nga ahensya. Doga pinalagpataw. Hingabuton mo ano man yang labot sa mga empleyado kung ang ilang mga produkto daw nagakontra sa mga programa sa gobyerno. Kailan sa una pa ni, suno sa departamento sa ikang labas, hala, tanan ng mga kahaasang sigarilyo, ara may mga kudak da, mga nabutang da, may mga kanser, tanang nga balatian, ara da, kung gagamit ka sang sigarilyo, hasta subong. Sige man niya panigarilyo sang tao, pasakaan mong presyo, gatukos, gabakal ang tao. Di ko do akigil ang gobyerno, ipasira. Galing kahit bati, sa demokrasya nga pungsod, hindi mo niya mapunggan. Kampanya lang tudo, basi pa man lang. Ang tao, ako makabatsyag siya, nga maayo ang maguntat sigarilyo, mauntat gina siya. Personal ako, sa unaga panigarilyo ko, naguntat ni kuya, kay kabalo ko, hindi maayo sa lawas ko. So, kinahanglan ang gobyerno, kampanya tudo, ihatag ang husto nga edukasyon sa tagsa-tagsa, sige-sige nga pagpahanumdom nga ang pagpanigarilyo malain sa lawas, malain sa baga, amuning tugahon niya nga balatian, sige-sige wala untat. Sa ulihi, siya na lang niya mauntat. Kung gabatyag niya siya, nga daw hindi na amo ang gilabatyag niya sa lawas bangod sang pagpanigarilyo. Pero kung hindi mo yung pagdugutan, mga empleyado na magbakal ang mga kumpanya sang bakuna, nag-ituslok sila mga empleyado, daw hindi naman na mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na, morning na. Sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya, sa Negros Occidental. Kamusta? Bang pilang tulog na lang, isa ka simana na lang, ay, Simana Santa na. Maigo pa siya sa pizza 1, pizza 2, pizza 3, kag pizza 4. Pamalandong sa una sang timpo sang aton mga katigulangan, masyado giniya. Kalinong sang Simana Santa, pamalandong ang tanan-tanan nga ginadilian, hindi ka magkaon baboy, karne, kag iban pa, puasa, kag iban pa. Subong yate, daw medyo bago na ang mga kabataan, subong sa timpo nga wala trabaho, kag wala opisina, makita mo sila sa mga resort, kag iban pa. Bakasyon diri, bakasyon dito, kay wala opisina, wala klase, no? Depende kung ang imo siniya pag pamalandong hugot sa imo tagipusoon, wala sang makakwestiyon. Amo nang siling sa iban bla, nya wala kay gasimba. Wala ko gasimba. Pero base kon ang pagpangamuyo ko sobra pa sa nagasimba. Amo na yang sabat ko kaya ko niya pagbugtaw mo kagahon pangamuyo ikaw adlaw nga tanan ang simba Domingo lang, mayo man, wala niya question na magsimba. Pero ang pagpangamuyo personal, adlaw-adlaw, nga hindi mo siya malimtan para sa akon sobra pa nga nagsimba ka tagsa ka Domingo. Depende sa pagtuo sa tao. Aber, sikapon ko na yung patrol, kamusta? Di na sila yun. Tawagan ta sila. Ipa-report na ton ang mga kalatabo sa sulod sa 24 oras sa mga merkado. Kamusta? Sitwasyon sa dakbanwa sa Bacolod. Martes subong, sinong nagaman sa patrol? Abi, pasiguro ta. Kay kada Martes na, gwapa ang nagaman sa patrol mo. Diba si karon nga Martes, siya gyapon? Okay siling ko gidaw. Balita sa patrol. Opod kay Aksyon, Eden Aboso. Aksyon, Eden, morning. Happy Tuesday! Action Fred, jag sa tanan natin ng mga ka-action. Good morning sa aton sa mga
listeners and viewers, maparadyo man, o kung mapa-Facebook Live kag YouTube, Aksyon Fred. Grabe, ano na ni Aksyon Fred, no? Lapit, second to the last nga semana, sang bulan, sang Marso, actually, second to the last, kay ti, tatlo mo lang ka, Monday, Tuesday, Wednesday lang yung dayon ang next week na kag Abril naman Aksyon Fred kadasig lang gid do kagapon Domingo pa lang subong Martes na Aksyon Fred no ginahunos lang gid ang aton sini nga mga inadlaw hindi mo lang manotice dugay-dugay may nagapanuktok na sa imo pertahan nagapakilala nga ay ako gali si mapadlagan amoniho amoni amoto pero we don't know Aksyon Fred kung pahanugutan ang amo na klase nga pangampanya kay ti kabalo naman kita nga nagapada ng COVID-19 pandemic. We don't know sa mga pagsulundan ng election rules nga ipatuman sa aton sini nga COMELEC Aksyon Fred pag-abot naman sa binulan sang pangampanya. Pero anyways, by anto da sila anay diri sa palibot sang syudad sang Bacolod Aksyon Fred, of course matulutawhay ang aton sini nga kaagahon kag when we say tulutawhay Aksyon Fred ang aton sini nga kalangitan makanay-kanay Aksyon Fred medyo tulutugnaw ang huyop sang hangin sini nga kaagahon hindi pa ang Aksyon Fred no kag diri sa palibot sa syudad sang Bacolod may ara sang pipila ka mga pasahero nga salakyan nga nagabiyahe na Aksyon Fred may iban man nga may iba naton nga mga kaaksyon nga nagapadulog na sa mga merkado especially sa bahin sang Burgos Public Market nga aga or temprano pa Aksyon Fred nagabukas ang mga tindahan kag may ara na sa mga kaaksyon naton nga nagabakal na kay para likaw sa damo tawo pagkaulo adlaw kag likaw man Aksyon Fred sa singki man sang init iko na notice mo pag-ulo adlaw ni Aksyon Fred grabe gadulot ang init sa panit Aksyon Fred no miskan mga alas 8 alas 9 pa lang sang aga grabe na Aksyon Fred ang mabatsagan nga kaginot kag kainit sa palibot Aksyon Fred araya na syudad sa Bacolod alone na Aksyon Fred kisa may ara nga mas init pa sa syudad sa Bacolod Aksyon Fred no sa iban nga mga banwa kay syudad pero kisa daw hindi umangyapon mabalaan ang lakat sang panahon Aksyon Fred kay para sang Domingo pero teya ang buo sang ulan sang Domingo sang hapon pero pagka Lunes puwerte naman ang singki sang init Aksyon Fred di wala kita kabalo kung kisabala ang mga weather forecast kis Aksyon Fred mo mga araman nga isolated rain showers di nagatupa ginatuod ang ulan Aksyon Fred pero ti wala man gid nagadugay pero at least nagapasalamat na ng iban nga madula-dula ang gawa ang init sa palibot kag mabasa ang duta makapamunyag palibre para sa aton sining mga tanom. Pero anyways, Aksyon Fred na ano talang tumla kainang yung discuss mo, do hindi nagidya mo. Ikayang lawas ng tawo. Tapos, intrahon niya sa mga mo nga bagay. Kumbaga, kung ginaway ka mo, duga personalay na kami. Amo? Nagapersonalay. Kung trabaho lang, walang personalan. Tuod man ito ang balong sala man niya sa tawo na empleyado sa amo na iya kompanya. Ay naano na yaman. Pero Kunta anyway, nila ang sigarilyo? Basta subong, sige man? Kiti, dako dang makuha nga, Aksyon Fred mo. Pwerte man buwis na? Oo, ng tax Aksyon Fred dira. Makapagpila na sa mga stick sa sigarilyo o ng karton sa sigarilyo. Pero ang mga choice lang yung digyapon Aksyon Fred sang tawo kung mag-untat siya, kung hindi. Pero hindi pagdaligo ng mga priyado. Kung sakto lang ang benepisyo, kagdamo lang sa gina-offer na trabaho sa gobyerno, basi may posibilidad nga pasugosin ang sige, mabakunahan kami, mahalin kami sa kumpanya, sa ilo nyo kami sa mas maayo, kumpanya nga mauyunan nyo, o kung ano nga sitwasyon. Pero kabalo ko Aksyon Fred, pila kadlaw ni, mahuna-hunaan naman niliwat nila. Nga ito, hindi man amo nga ton sini ginahimo. Dapat,
amo ni Action Fred wala gyapon. Wala gyapon gatuon Action Fred no nga grabe kalawig na gid ni isang COVID-19 pandemic nga ginatawag pero mambal sila gyapon nga naga-adjust pa kami ay we are new to this. Daw mo na wala gyapon Action Fred sulit lang pero tiyan na makon mo lin pa ni Marso tinalikdan nga tuig Action Enero gid actually start man pero hindi na bala do hindi na amo gid Action Fred wala labot Action Fred no sa sa pandemic daan gina pangatubang may iban pagid Action Fred nga gina pangatubang ang aton sining gobyerno mapanasyonal man o palokal kaangay sining African swine fever Action Fred nga imbis nga bangod sa pandemic apektadong ekonomiya bangod man sa ASF Action Fred apektado gid gidugang pa na sa pag-apekto sa ekonomiya kay padayon masakit Action Fred sa sapat naman niya. Kung may pandemic sa tao, may pandemic man Action Fred sa mga kasapatan, especially sa mga baboy, particular sa mga baboy Action Fred, nga mumandaan ang ginakonsumo sang mga pumuluyo Action Fred pero makita mo subong shadow nagid ka mahal Action Fred like dito sa Luzon gani di bala may ara na sang price cap ang aton sining gobyerno nasyonal nga dito gin patuman dito pero diriya sa palibot sang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental although sufficient ang aton sini Action Fred nga supply kag wala kitaya hasta subong pasalamat kita nga ASF free ang Negros Occidental syudad sa Bacolod pero tikis asunlog Action Fred may mga nagapasaway bala do mga nagasang pangsabotahe nga bala na nga hindi ka pasulod pork and pork products diri sa Negros Occidental hala sige kung ano na lang nga pamaagi para makapasulod sila Action Fred kay dutay gamay lang na iya once nga mag-spread na Action Fred kabudlay na ina kag tikis may mga pagsaka man sang presyo sang baboy diri sa aton bangod nga tikis kita patadaan Action Fred nagapadala sang supply sa bahin sang Luzon may pilaman ka bahin sang sa Tabukto sa Iloilo Action Fred nagapadala man kita gikan diri sa Negros Occidental although nami ni siya nga sapat man Action Fred solusyon sa mga or nami nga bulig sa aton sini nga mga hog racers diri man sa Negros Occidental pero tikis amo ng pangabay sang iban hindi lang pagpatamaan sa aton sining local government diri para hindi naman kita diri ang mag-suffer kay base sooner or later kita yang kulangon man diri nga supply kag umpisahan naman sang pagsaka man Action Fred sang presyo. Action Eden. Yes, Action Fred. Siling ni Vanessa Mayo dito sa Minnesota. Siling niya subong niya man dito sa amon bi Martes birthday ni Action Eden Abuso. Natamyaw na siya advance. Wow, very advanced. Kay Ma'am Vanessa Mayo pero next Monday Action Fred ang apan sa hingad birthday. Gani nga advance ko no yes. Among ina si Ma'am Vanessa ka very generous, ka very thoughtful Action Fred. Thank you so much Ma'am Vanessa Mayo. Bisa kay advanced Action Fred mo sa Minnesota na siya advance ang hambal niya advance ang Pilipinas 14 hours kuno Action Fred. Sige lang, dasan pa na akong birthday. Babay ilan na nanay. Babay ilan na nanay kay mapatumba tabaka. Wow. Ay, kalain. Pero ate Action Fred, basta dari sa palibot sa syudad sa Bacolod, katulutaway lang ni Action Fred sang dalan. Kumbaga, do nagligad bala, do ECQ type bala Action Fred. Nga laka lang ang mga nagabiyahe. Wala idigan isang una nagabiyahe sa ECQ pero I mean laka lang ang mga paso-paso sa aton sininga dalanon Action Fred no kag sa aton sining Action halong-halong lang gid sa aton sining pang-adlaw-adlaw man lapit na lang Semana Santa kag tandaan naton ang mga pagbag-o man nga schedule sang ginapatuman sa Diocese of Bacolod when it comes Action Fred
sa Semana Santa sa liwat sa aton mga kapamangkot kadali lang yung Aksyon Fred no. Wala na sang prosesyon para sa Domingo de Ramos, that's March 28. Wala na Aksyon Fred no, kadiretso na lang misa sa Domingo Aksyon Fred pagbindisyon sa mga lokay sa sulod na sang simbahan kag wala na sang pagtipon-tipon sa gwa. Pag-abot Aksyon Fred sang Thursday, dapat ang aton siningawa ka-aksyon may ara Aksyon Fred sang bisita iglesia, pero tugtog las 10 na lang gid sang gabi bangod sa curfew man nga ginapatuman sang syudad. Pagkakaagahon sang Biyernes, wala na sang organized nga via crucis, kundi nga pwede lang mag-Station of the Cross sa mga simbahan Aksyon Fred para malikawan man ang pagtililipon kag pagdamo sang tawo. Pagkahapon-hapon, wala man sang prosesyon sang pasos nga ginapatigay. Madayon ang prosesyon sang pasos nga ginapatigayon Aksyon Fred, pero wala sang mga tumuluo nga magaupod sa prosesyon kag kada karo. Pero ara na lang sa Aksyon Fred sigad sang dala nagabitbit dira abi sang ila sining kandila kag pagka gabi Aksyon Fred may duaw nga ipatigayon, pero tugtog lang las 10 sang gabi kag wala na sang halok sa Santo Enchero kundi magduko na lang sang ulo kag magpangamuyo dira Aksyon Fred. So far amo man lang na ang mga pagbag-o nga ginpatuman sa Diocese of Bacolod kag tindi na nadula sa iluwan ta siya sa aton special communication, no? Ang dugang nga report antes na mag-arangkada sa pila naton ka mga roll call kag matultimpla ta pamahaw bla karungaga para nga daw medyo ganahan kamo karon nga kaagahon. Ara na siya? Nakabalik na? Tawagan ta siya sa aton special communication. Okay. Ginarangkada pa naton kundiin nga signal ini siya mabalik ka. Las 4:22 na. Hari na siya. Aksyon din ka magin. Yeah, so far Aksyon Fred, amo man lang na ang mga ginpatuman man. Sulit-sulit lang na ito yung balas, adlaw sulit-sulit, halas sulit-sulit. Pagsuksukid sa face mask, face shield, kag ipabilin ang social distancing. Kabalo naman kita nga nagsaka o nagtaas liwat ang na-record nga kasos ng COVID-19, hindi lang sa syudad sa Bacolod, kundi bugos nga Negros Occidental. Sa aton siniwag ka-aksyon, kung hindi niyo gusto, hindi niyo luyag nga mabalik kita sa pagpangabudlay, pagid nga grabe naman nga pagpangabudlay, likawan ng mga ang mga nagapalapta dahil isang fake news ha, kung wala ka sa imuon sa kabuhi niyo, pag pangamuyo ka mo, nga malampuwasan tanitanan. Kaya mo, nagapamangkot naman Aksyon Fred, nga may lockdown ang Bacolod, may lockdown ang Bacolod. Hala, kung amian ka mo yung mag-lockdown ang Bacolod. Hindi yun na pagdalihigon ang iban nga mga tao nga nagapangabuhi, kag nagapanghimakas para mabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Halong lang kita, kaya aray na nag-exist ang COVID-19 pandemic. It's up to you paano mo protektahan ang imo sini kaugalingon, paano mo protektahan ang imo sini pamilya, kag paano ikaw makabulig sa aton sini lokal nga gobyerno. Para naman sa complete nga management sa inyo sini kag-iban nga balita halin sa Patrol Aksyon. Ida Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:25. Kada mo gatamyaw kay Aksyon no advance nga pagsaulog siya kaadlawan. Bunga-bunga gini. Ang iya sini kaadlawan sa masunod nga simana.
Ati basi depende ni kung di niya ibutang. Pwede man sa Boracay. Kung di na gusto ni Aksyon din, sa iya sinikadlawan. Nakapreparar na ka mo na, bango na! Ilista na ang balaklon mo sa merkado para pamahaw karon nga kaagahon. Ako papilion daw ga pulo pangita ang ginawa ko sang laswa. Basta ako maluto kay pagbakit mo kaon ka dayon namit sa laswa ang gaaso-aso pabla kag indi lata ang utan baw garagoso ang agiya labi na gid kon ang laswa mo kumplito. May tugabang, may takway, may kalabasa, may ukra, may talong, margoso, kapayas, iban pa. Kung may green shell, bakal ka para pasabor sa sabaw ya. Kung may punaw, punaw man. Pagkatapos, paksyo ka bang rosbla? Kumplituhon mo sa panakot, may sabaw-sabaw jutay. Nga galata-blata jutay ng mantika. Sos sa pagkanamit. Uy, wala tupong. Pulpusan mo sa paitan bla nga mag kahang-kahang sa jutay. Sus kanamiton. May kalukalo ka nang sobra nga kanon sa gabi bla. Kalukaluhon mo. Aba, eksakto gid. Anang gaserve si mo ga short slipot nga gwapuso da. Porte pagkanamit sagpamahaw karon nga gabugtaw ron mamahaw kita. Dugay-dugay. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:27 na unang roll call. Sang aton sini program dugsing-dugsing tagsa kaagahon. Kay Sheila Alagos, good morning. Kay Asuncion Pastor, dira kay Bidi Pasilan sang Kalubangad Bago. Ang iban nga mga ngalan hindi ko na malabutan. Kay Aida Alunan, kay Sonia de la Torre Delgado, kay Diloterio Acosta Gare. Lockdown kuno sila, pulitan ni siya sa Abril 6. Daw na ginpaiway naman ng Sibupak. Sige. Kay Noel Amar, nagatamyaw sa iya abyan dito sa Minnesota, kay Vanessa Mayo. Kay Alex Muntisa, kay Prito Bernel, good morning. Kay Noel Amar, tamyaw ya utod ya si Mickey Amar, kag pamilya Grandisa, kag sabyan niya nga si Vanessa Mayo. Kay JBL Luntayaw, good morning. Dira kay Kent Bulaka, Juanisa, wala tubig no sa handumanan. Kay Jubal Trinidad sang Kabangkalan, kay Mark Navales, bangga tutong niyo. Kay Jubal Trinidad, kay Angela Liarte gayon dato sa magatutong sa Pilisa, kay Rosalie Sombero, kay Philip Lauriente, kay Auditoria de la Piña Barbecue, good morning man. Kay AGB Laho, subong kay Rinaldo Reparo sang North Atlantic. Kalayo, kamusta da? Rinaldo, ang signal sang Aksyon Radio sa North Atlantic. Kay Manjo Arnijo, advance happy birthday kay Edin Abusong no. Lini Jubal Trinidad. Pwerte ka damo reklamo diho. Ano ang IPM? Wala nagaserbisyo sa Bacolod? Patawagan tabi na karon? Basi kung ginilisa na sila? Pwerte reklamo sa pila ka mga subdivision sa Patria Village na nimaho na. Wala gikatlaw hakot. Pamangkoton tabi kung maging isla na ang IPM. Basi kung may ginilis bago ang syudad sa Bacolod, kung nga daw wala nang kapanghakot basura ang IPM, no? Pwerte ng reklamo. Grabe, hamak mo ang schedule. Madwa na kasimana, matatlo kasimana. Wala gid hakot, tiga panimaho na ang pila ka mga lugar dire sa syudad sa Bacolod. Ano natabo sa IPM? Nga ang amo na ini, ang ila sini, serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na oy. Sa aton mga utod, hindi magalipat ang libre nga
Philippine Standard Time, las 4:31. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga gala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampiligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Kay Joseph Pacifico sa San Enrique, good morning. Kay Brit Hart Tonato, kay Guillermo Clarito, kay Rapi Libran, kay Hangila Liarte Gayundato, gamonitor, kay Pedrito Barrientos, kay Di Anton Diasos ang Patria Village, good morning. Kay Jose Mungcal Torilla, kay Atia Kim Eriman, kay Aluna Cortez Dinsay, good morning man.
Kay Judge Snap Diamantida, good morning ha. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ng LTO, kamusta? Si Toto Raul Alibugada, galadlad ka na pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Ribias Arroyo, good morning lang. Kay Marvin C, gamonitor na. Kay John Hidalgo, sang Manapla. Kay Pare Erning Hurilia. Dira kay Pareng Istoy Querido. Baos ni Patog, gamonitor kadaga. Kay Jimuel Agustin sa Kawayan, good morning lang. May lang nga pag-monitor. Sa aton mga autoblog, amuning oras, tulutam yaw porsyon ini. Luto-luto kita pamahaw, pagka dugay-dugay, arangka na kita sa pila naton ka mga balita. Okay? So, amo na nga aton routine kadaga para nga daw medyo maka-relax kamo, tagsagid, kakaagahon. May mga porsyon kitang tulutamyaw para pangpapagsik sa aton kaalawasan. Anano ang tikang sang panahon ba? Porte sa pagkapaang, porte sa pagkainit. Tail end sang frontal system ang nag-apekto sa Northern Luzon, esterles ang nag-apekto sa bilog nga pungsod. Ang bilog nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip ng Calayan Islands ang maka-eksperyensya sa magalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan. Mahina itubtub kasarangan nga hangin, gikan na sidlangan pakadto na amina na sidlangan ang mabatyagan. Sa Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang kalayaan kag ang baybayon, mangin kasarangan ang pagbalod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38. Relax ka mo dira, relax man ako dire, balikan ko kamo pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang
ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na porte ang arangkada ni COVID. Nagdangat na 8,000 porte ng record. Wala untat, kabay pa. Nga bisan paano hindi ini magdangat sa pilapagid ka mga kaprobinsyahanan. Ay, oo. Suno sa pagtuon sang mga ekonomista, kung magpadayon lockdown wala kagtuo, tumbalay gid ang negosyo. Baliskad gid ang aton sini negosyo, ekonomiya, rat-rat gid. Kung magpadayon ini, wala untat nga rangkada ni COVID-19. Lockdown dire, lockdown dito, sira dire, sira dito. Utang dire, utang dito. Gapunga-punga kita. Pamangkot karon ni Juan de la Cruz. Paano ta ini bayran kay kaltason ini sa bulsa ni Juan de la Cruz? Puerte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na kay Utay Benedicto. Dira sa Victorino Heights, Manchilingan, good morning. Sa mag-asawa Raimundo Cagrosa Himuto, natamyaw kamo ni Nabil Baira, kay Marilyn Dilar Olvido Sikior, sa Fernbell Pahanukoy, good morning, kay Dilia Liabe, kay Rosalina Arellano Espadero, good morning man. Ang atong tulutamyaw ngalan na kaglugar, okay na na. Para lang ma-resirba ta ang pila naton ka mga inuras. Another pahuay, relax ka mo dira, ma-relax ako dire, balikan ko kamo pagkatapos ang akon obligasyon. Please stand by.
banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sumsan ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Padayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon aksyon radyo Pagkolon kag negrosanon Inyong nga pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampiligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong ang kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalat at palangga Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
Pinapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negro. Doktor. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan
upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng 2 bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa?
Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Standard time, las 5:07 na. Kay Rocky Barinaw da good morning Kay Warren Ortiz. Kay Inday Blasa, good morning. Kay Wilma Inocencio Cabarles, nagamonitor na karon nga kaagahon. Antes na mag-arangka sang aton pila ka mga balita kag isyu. Unahon ko lang na inyo ang another naton nga programa, paid program, karon nga kaagahon. Standby anay. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Do not just throw away questions. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapapalitan.
dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:13 na kay Rocky Malinaw na good morning kay Warren Ortiz, kay Inday Blasa, kay Warlito Nisha, kay Imbong Diocampo Samao, si Neil Brian Balueso, tamyaw yung mga tiyo kag tiya yada, pamilya Balues kag Gomez sa Isabela, kay Rinaldo Lumakad good morning, kay Elsa Biasong Gordon, morning ko na, sa misterya kay Ronnie Gordon, kay Lani Mendoza Sauce Baliega, dira sa barangay Don Jorge Araneta, kay Dodge Dalidada, morning lang, oy, kapit-kapit, anay kadali bla, Dr. Alfred Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:15 na diri kita. Balita sa probinsya, anay Agriculture Secretary Piñol nagbisita sa Bacolod. Plano magpapili senador sa tuig 2022. Ginpanginwala. Balita Kapitolyo. Detalye sini. Upod kita kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Update sa politika, nagayohom nga ginapanghiwala ni Anay Agriculture Secretary Emmanuel Manny Piñol ang report nga isa man sa mga nagaplano magpapili bilang senador sa Pilipinas sa maabot nga 2022 nga eleksyon. Ini ang ginklaro ni Piñol sang siya ang magabisita sa Kapitolyo Provincial sulad sa Bacolod kahapon nga adlaw. Suno kaya Piñol wala siya sa ikasarang pareho sa iban nga mga kandidato sa pagkasenador sa paggasto sa sining sahi sa eleksyon o kung sa sining posisyon. Dili pa ginlahog ni Piñol nga wala man siya sang abilidad pareho sa ginahimo sang iban nga pagsaot sang budots para lamang ang magdaog sa piniliay. Nabalawan nga siya Piñol ang nakaagiman mayor sang Emlang sa tong 1995 kag nakaagiman gani gobernador kag vice governor sang probinsya sang Cotabato antes na appoint bilang telecom sang Department of Agriculture. Sa karon siya nagaserbi na bilang chairman sang Mindanao Development Authority. No, none. No, actually may mga kahulag na ako naman senador ako. Kung kuti ka budlay na, una-una way ko kwarta. Hindi man ko kumaan magsaot budots.
Why ito padaog na? Okay, intro mo sila, Vilma Santos. Paano ka magdaog na? Di ba? I'm a practical politician. I'm happy with my job, right? Balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo? Is brought to you by ibuprofen and paracetamol. Na kay Ray Carbagel, ba si Asmin Roldan Rabilio, oy si Steve Arisha, from Australia with love. Puerte, kamusta ko no? Mayong agada. Oh, sige. Nga pamati ko no, kamusta ko no si
suon niya Lore Aporado. May dirbi siya? Munya, kamustada? Mayong pag-monitor dira sa Australia. Diri sa amon pertigya po ng init. Ari ho, sa aton mga utod may panugyan ako, no? Mayo ni nga panugyan, Philippine Standard Time, las 5:23 na, kay Elisa Iligan, morning lang sa mga pamilya Iligan ko, no? Dali lang, standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 35. Una nga bula resulta, 30 kag 5. Second draw, 7-2. Ikaduha nga bula, resulta, 7 kag 2. Third draw, ikatatlo nga bula, 29-36. 29-36. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita, jackpot, 71,764,420. Resulta, in any order, 24, 23, 36, 35, 12, 33. Resulta sang 645, 24, 23, 36, 35, 12 kag 33. Saylo kita, 655. Ang jackpot dako na. 281,443,409. Kombinasyon in any order, 44, 5, 11, 22, 16, 27. Resulta 655, 44, 5, 11, 22, 16, 27. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Sige. Okay. Kay Rosalio de los Reyes, good morning man. Dira sa Karabalan, Himamaylan. Kay Huma Lumina, good morning. Bawa, sige. Si Estebo, perting arangkada ya, karon nga kaagahon. Kay Dante Makilan, good morning man. Kay Racket Torbila, sige. Mayong aga lang may lang pag-monitor tagsagid kakaagahon. Dali lang, mabalik ako pagkatapos ini.
Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:31 na. Kay Ami Agustines Baron, good morning. Si Wilma Inocencio, ang sugpo na dulaw. Kay Ani Talido sang Kabangkalan. Si Francisco Guangco, good morning. Kay Elmer Bailon Baron. Si Estebo may mensahe na stranded sa kuno. Kay porting ulan, porte ang baha.
Sige, daligi lang. Kay pasudlon tanay ang report sang City Hall, Bacolod IOC na tukiban na pag-usar sang isa ka returning resident sang Peke nga RT-PCR result. Balita City Hall. Detalye sinupog kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayag Aksyon Fred natukiban sa Bacolod Emergency Operations Center o EOC nga mayroon sang isa ka returning resident halin sa Manila Aksyon Fred nga kuntani magabiyahe padulong sa Bacolod City ang nag-usar sang peke nga negative RT-PCR test result. Aksyon Fred ginpahayag ni City Councilor Cindy Rojas ang chair sang Action Team on Returning Non-OFW Residents. Ang lalaki ang residente sang barangay Takuling kag nagsumetera sang document para makapauli sa syudad. Ugaling sang gin-verify Action Fred sang EOC ang iya sinigin submit nga negative RT-PCR test result. Nagapakita nga ini ang suno kay Rojas Action Fred ang mga returning resident ang wala na issuean sang travel coordination permit. Ginpahayag ni Vice Mayor Alcida Familiaran nga pabor sa Action Fred nga pasakaan sang kaso ining mga persona nga nagausar sang peking RT-PCR test result. Ginpathag sang Vice Alcalde ang iya sining panindugan ang bangod posible pagasundon man ini sang iban nga tawo. Nga ginadakpan sila kuno nga nagpadala sang ilang requirements nga ang iyang RT-PCR swab result is fake. So wala niya gintagaan sang travel coordination permit. Nabatian si Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Santon Plus Gold maka-aksyon sa isa ka kapsul. Action sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:35 na. Basahan kong headline. Ano man iyang ang isa ka manunudlo, ang iya na estudyante, pinatay siya, pagkatapos tinutdan pa. Ay, anong klase? Daw hindi amuhaw? Anong natabo? May akeg? Puwerte nga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:35 na. Kay Elizabeth Malaka Gamala, morning, kag happy birthday sa iya anak, Engineer Charmaine Gamala, ika-28 nga pagsukat. Iya birthday karong adlaw. Engineer Charmaine Gamala, happy birthday gid. Kay Lilia Bordios Cordoba, sang San Miguel Murcia, good morning man. Kay Rene Puentes, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitratransport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:46 na kay Christ Kiripol Javier Tanatan. Shout out kuno sa Tinubagan. Kay Jerry Gardi, good morning. Sa Barangay Poblasyon, Balya Dulid. Kay Rodelyn Alvarez Bayabado, good morning man. Kay Rone Gordon, dire kita. Sospetsado kag biktima
sa pagpanglabo parehong ginabulong sa hospital sa Banwasang Toboso. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred, ginabulong karon ang biktima kag suspitsado sa nagluntad nga panglabo dito iya sa may sitio Kinalumsan, Barangay Poblasyon, Banwasang Toboso sa nagligad nga gabi. Ang biktima de reaksyon na Fred amo si Tata Fuertes, 47 anyos. Nagapuyo ini siya sa Barangay Salamanca proper and ang suspitsado diri gintawag naman sa ngalan nga si Antonio Lumantad, 70 anyos. Pamilyado man kag nagapuyo sa Barangay Poblasyon sang Toboso man aksyon na Fred. Sa pag-imbestigar sang Toboso PNP, ining nasambit nga si Fuertes o podri si Irel Mahilom ang nagalakat sa danan sang ginbato ni Lumantad ining biktima igo sa ulo. Kag gilayon mga ginpalapitan pagid sini kay way siya na kontento sang bato ginlabo niya ining nasambit nga biktima igo man sa ulo aksyon Freda. Pagkakita ni Mahilom diri nga igo nang iya sini nga upod nakapulot sa sangkahoy kag ginlampusan man ang nasambit nga suspect nga karon pilason kag ara man naga paayo-ayo sa hospital aksyon Fred. Sa sinimat tiniyon padayon pa nga naimbestigahan ang motibo sang ilang kinagamo. Ining balita, ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na kay Ami Agostinis Baron muning kuno sa Agostinis kag Baron family. O sige, ang mga blatter entry pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool, ang face mask, upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures.
According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Standard time las 5:53. This The Mars Transloading sa Maaw. Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sini sa atong lawas? Record sang aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred naglamot sa 2,000 pesos nga balor sa ginasuspetsohan Cebu na kuha naman sa 45 anyos nga lalaki nga ginkilala kay Genesis Shelo sa bypass operation sa Sagay PNP sa Purok San Juan, Barangay Makiling sa siyudad sang Sagay. Nakuha Hello, ang limatanan kahit seal transparent plastic tray sa ginasuspetsohan Cebu kag iban pa nga drug paraphernalia. Priso karon sa Sagay PNP ining si Shelo. Priso man sa custodial facilities ng La Castellana PNP ang isa ka street level individual nga si Sergio Mumbai, 44 anyos, matapos na dagpan sa bypass operation nga ginpatigan sa La Castellana PNP sa crossing Hacienda Hanuban 2, Barangay Sagang sa Amunga Banwa. Nakuha kay Mumbai ang 3 tanan kadalag ang sachet ng ginasuspettuhan Cebu. Sa sininga panahon, importante man ang ikayong lawas sa
Aksyon ni Aksyon, Ida Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:57. Kay Angela Liarte gayon dato, good morning man. Tamaya bata ya sa Lebanon, si Maricon Castillo. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Radio Philippine Standard Time las 6:01. This time check is brought to you by Ningla na kay Abrinica Windel, kay Katiber Arasya, kay Robert Ruma, kag Arlene Mabaling. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio!